Integra 3,000. Yung ating black. Hindi siya. Good job. Kuha na tayo ng tubig. Hi guys! Welcome back again sa aming channel. Ayan guys, medyo gloomy sa amin sa ngayon. And magpapainom na rin ako pala ng mga baka namin kasi kailangan talaga guys, in case na umulan or bago pa man talaga dapat umulan, ay makapainom na tayo or makapainom na tayo sa ating mga baka ng tubig. Sa ngayon kasi guys, medyo gloomy. So possible din na uulan, kung kaya magpapainom na muna ako. Magpe-prepare na muna ako ng mga tubig nila, ilalagay natin sa container, tsaka lilinisin ko na rin yung nag-iisa naming alagang baboy dito. So sa ngayon guys, yung mga alaga nating manok ay naka-standby lang. Kasi nga, hindi natin maintindihan yung panahon talaga, medyo uulan na hindi rin naman. Kasi dito na part, medyo mainit, tapos dito, ayan, meron lang mga namumuong masamang ulap, kaya kailangan talaga na magpainom tayo kasi kung minsan guys kapag nauulan na yung baka hindi na sila umiinom kapag naulanan na. So ang tubig kasi ay nakakabuti sa kanila, kung kaya kailangan talaga kahit isang beses sa isang araw ay makainom yung ating mga baka para mas madali rin silang lumaki, of course. Kasi nga syempre bilang baka rin, tulad lang din niya ng tao, na kapag dehydrate ka or medyo dehydrated ka, wala ka masyadong tubig sa katawan, talagang nakakamayat yon. Kaya ayun, punta na muna tayo doon at mag-prepare na muna tayo ng kanilang inumin. Ito yung lagyan natin ng tubig guys. Medyo malayo kasi kami sa tubigan doon. O hindi naman kasi amin na area yun, kaya kailangan talaga meron kami mga container. Etong isa, medyo puno pa to. Kasi nalagyan ko yan kahapon. Tapos dinala ko sa kabila, hindi naubos. Kaya inuwi na lang namin. Anak ko, ang hirap tanggalin. Ayan. So, lagyan ko na muna. Ayan pala yung mga alaga guys. O, nandyan lang sa gilid. Ayan. So, wala silang ibang ganap ngayon. So ayan guys, medyo makapal na yung ulap dyan. Actually dito sa amin, kaya kailangan talaga makapagpainom na muna ako bago pumunta sa aming mga kambing. Kahit mamaya na yun, okay lang yun. Basta yung mga baka ay nakainom na. Guys, balik lang ako mamaya. Magmamadali lang talaga ako kasi medyo kumukulog na and ayun na yung ating dadalhin. So, quick lang to guys. Babalik lang ako mamaya-maya. Pero konti lang. Mas better to siya kasi medyo marami yung ininom niya kumpara dun sa dalawa kanina. Kasi lipat ko lang siya konti dito at nang makakain ng damo. Syempre guys, kailangan talaga ilipat-lipat natin yan, hindi lang isang pwesto. Okay naman na din to siya na nandito guys kasi nga hindi naman matirik yung araw. Tsaka ay na yun, mukhang uulan na talaga guys. Kaya nagmamadali din ako kasi nga si Trian hindi pa nakainom. Ayan guys, dito ko na muna ilalagay itong isa naming baka. Kasi mahilig siya dyan. So, mas ma-okay na rin lang dito kasi medyo marami rin yung pwede niyang kainin. Ayaw mo mag-inom? Mag-uwi na ako. Okay? Mag-ulan man. Ayaw talaga. Okay, balik lang tayo mamaya guys kasi medyo ayan na, humaambon na. Ayan guys, nandito na nga pala tayo sa bahay and una nating gagawin ay mangunguha ng rambutan para kumain. Ayan, may mga rambutan kami dito sa bahay guys na hinog na. Ayan, eto pa oh. Ayan, may mga ilan na medyo hinog na tsaka yung iba na medyo yellowish tsaka green. So napakadami dito. Ito yung aming rambutan dito.
Oops. Alis ka muna. Alis muna. Good job. Ay, apat na scoop yung ginabigay ko sa kanya, guys. Ayan, roll na to siya. So, ayan guys, yung ating rambutan. Straight from ating bakuran. Ayan o, ang ganda. O, diba? Meron tayong mga ukay-ukay dyan guys, kasi nga, galing yan sa kapag nagtatrabaho kami dun sa pastulan, nagbabantay ng mga kambing, ng mga baka, kaya dyan namin nilalagay kasi nga puno yan ng pawis. And kain nga pala tayo ng rambutan. Sarap guys. So tapos na tayo sa ating mga kambing tsaka sa baka. Ngayon dito naman tayo sa ating bahay na kung saan nandito yung ating mga alagang manok or mga alaga nating manok na shamu. Let's go guys! Marami pa rin pala sa inyo nagtatanong kung ano yung aming pagkain o patuka sa aming mga alaga. Eh, eto lang. Integra 3,000 or Integra 3 tsaka crack corn. Yun lang guys. Tagal-tagal na panahon na ito yung gamit namin kasi medyo tipid siya. At the same time, nung panahon ng tag-ulan, pinakamainan din siya kasi maganda yung crack corn, mainit sa katawan ng mga manok. So, eto. Halos nakakalimang scoop ko ito kada pakain sa kanila. So, hindi pa tayo nakakababa, pero may mga customer na tayo. Okay, come here. Walang people, mabuhay. Yan. Ito po ay hindi for sale. So, maganda. Lahat na nandito ay hindi for sale. Marami pa rin kasi nagtatanong. So, paulit-ulit ko rin tong sasagutin ng paulit-ulit na hindi po sila for sale sa ngayon. So, sa ngayon, naka-standby lang, pakain lang sa kanila. Pero, ayan na. Bigyan ko na lang kayo ng konting update din. Ayan na, yung ating black. Hindi siya gaano pa kalaki yung katawan niya kasi nga, mga bata pa naman sila. So, marami nagtatanong din, siguro marahil mga bagong followers natin sila at hindi pa nila familiar o hindi pa sila familiar sa mga uri ng manok namin. So, merong nagtanong sa amin kung ano daw yung mga uri ng manok namin. So, sila po ay napabilang sa Oriental Fowls at sila po ay mga shamu. Kasama ng mga asil, naked heel at marami pang iba't ibang uri ng Oriental Fowl or Oriental Chickens. Goodbye ka na! Kasi kakain ka pa. Ayan, napakakulit guys. Ito yung isa din sa palaging nakaabang dun sa aming terrace na talagang pumupunta siya sa loob guys para lang manghingi ng pagkain. Merong masyadong malapit sa pagkain dito. Binigyan ko na yan kanina. Ngayon oh, nakasubaybay. Oh, sige. Makain ka. Oops! Hinay. Hinay lang. Ayan o. Ayun. Ayan. Sige, kain. Kain mga alaga. Alright. Oh! Sige, sige, sige. Dito, dito, dito. Oh. Show to the camera. Show. Wow! Good job. Good job. Napaka bida-bida. Bida-bida award goes to Jurassic. Bida-bida, o, diba? Nabilaukan ka tuloy. Sobrang takaw. Yan. Good job. Good job. Kuha na tayo ng tubig. Para makakain ka na. Makainom. Oh. Sa full sa CCTV camera. Wala pa gani. Bigat ka manggod masyado.
So, ayun lang yung video natin for today, guys. It's pretty basic. Yun lang yung nangyari. Nagpainom lang tayo ng mga alaga natin. Kailangan na kailangan yun para sa mga baka. Kasi nga, kapag naulan na sila, eh, hindi na nga sila masyadong umiinom ng tubig. So, ayun lang, guys. Until next vlog natin. If you haven't subscribed nga pala, please do consider subscribing, like our video, and share it to your friends. Ayun lang, guys. Thank you for watching. Goodbye! Tegra 3,000. Yung ating vlog. Hindi siya. Good job. Ikuha na tayo ng tubig.